So yun, makulay na po mga kabeli. Good morning, good morning. Madaling araw po ngayon mga kabeli. Ayun po. Yun, morning po mga kabeli. Yun o. Morning po. Madami-dami lulutuin. Yun, mga kabeli, isa sa big event natin to. So, dalawang sasakyan gamit natin. So, gamit to. Tapos, Team Kabeli dito sa maliit na sasakyan natin. Yun, ito po. Dito po tayo mga Si kabeli. Ulysses. Si Ulysses po yan mga kabeli. Isa. Ito si Bea. So yan mga kabeli, on the way po kami ng Masantol, Pampanga ngayon. Yun, baka kadahan kaya yung Kuya Japoy, si Ulysses. Tayo, pwede nga to, patubig to. Panghimpapawid. Lulutayan ko sa Mababa eh. sa tubig. Hindi sa ano no, sa... Yan, Sana walang tubig, no? sa dike no. Na, Paul. Sana walang tubig. Saan? Sa Masantol. Palagay mo, mawala yung tubig doon? Hindi. Hindi, minsan wala itong tubig dun. Pag low tide. So yan mga kabili, on the way na po kami sa Masantol, Pampanga. Thank you. So ayan mga kabeli, papagas muna tayo bago po tayo dumiretso sa Masantol. Baka maubusan po tayo ng gas. Mahirap na po. Yun o. Pagas muna tayo mga kabeli. Shoutout ko ba? Kilala mo ko yung Kuya Dam? Pagkata Ninggo yun. Ha? Pagkata Ninggo. O barkada ni Kuya Ingo. Yun o. Lubos. Tabera ka pa ano na Kuya Ingo? So ayan po mga kabeli, tuloy na po tayo sa ating biyahe. Yan, tuloy na po tayo sa Masantol. So yun, nasa ano na po tayo mga kabeli, sa Santa Ana. Every simbahan no? So yun mga kabeli, nasa Santo Domingo sa Miguel na po tayo. Ito po yung pupunta sa San Fernando. Pupuntang San Fernando, ito sa Apalit. So yun mga kabeli, nasa Aparit na po kami. Ito, hindi po natin naradiyadaan natin yan. Kung may bako-bako ba o yung daan tuwid. May tubig po kasi mga kabeli, di po makita kung may bako-bako. Yan mga kabeli, bigla malalim po yan. So ayun po mga kabeli, nasa Aparit na po kami. Ayan, dadaan po kami sa dike. Kasi dito po mga kabeli, lubog po niyan, mataas po yung tubig. Kaya sa dike na lang po tayo dumaan para sigurado. So ayun mga kabeli, ito po sa dike po, doon tayo dadaan. Para wala pong aberyang mangyari. Kasi pag sumulong po tayo doon, mataas po yung tubig. Yun, nalanganin po mga kabeli. Kaya dito na lang. Safe na safe. So yun mga kabeli, maliwanag na po.
Yun. Welcome to Masantol. So yun, shoutout po sa mga viewers namin sa Masantol. Shoutout din po kay Babang Bato from Makabebe. Shoutout po. You know. You know. Naglilinis po ng daan dito. You know, may viewers oh. Hello po. Ayan. Naglilinis po sila mga kabeli. Oh, boss, thank you boss. Pakita yung Andy Bustos ha. Andy Bustos, shoutout po. Ayun po. Ayan po si Kabeli oh. Ayan po si ano. Ayan, driver po pala ni Bea, yung pinsan ni Kabeli. Yan oh. Oh, sino ka? O dyan. Good. Ayos mga kabili. Nala, tatabi tayo nakakayo. Yun. Ay po, si Tito. Susundan po natin yung nakasingle. Ay po. So yun mga kabili, malapit na po tayo. Yun o, ayun po sila kabili, nasa likod. Yun, ito po pala. Yun o, morning po. Good morning po. Hello po. Yun o, si Kabeli. Ano ko Idam? Boro po mga kabili. Dito na po tayo. Saan? Masantol. Galing tayo kanina dito eh. Dito tayo naligaw oh. Yung road close. Umikot tayo dyan eh. Hindi natin alam eh. Gagawa yung ano doon eh. Ayan. Ang daan na. Ito po pala. Morning po. Si Jam po na. Hello po. Okay, gwapo pala si Jam po na. Thank you po. Good morning, ma'am. Ah, ayun ka dyan. Yun oh. Morning po. Good morning. Morning po. Ganda na labas ah. Bali-bali yung tema. Yun oh. Kabeli oh. Hello, good morning, Kabeli. Morning po. Ito yung driver ni Bea mga kabeli. Pinsan po ni Kabeli. Hello. Siya po ang driver ni Bea. So yun mga kabeli, pasok daw po tayo. Boss, ilagay mo yung quick ng ano mo din na. Ah sige po, Para may po. may pera pa. Isasagyan po. Apo. Upo mo na para makababa niyo yung gamit. Yun oh. Ah ano, house blessing tsaka birthday. Yes. Yun po mga kabeli oh. House blessing tsaka birthday. Yun. Ito, ganda oh. Yun oh. Bakit tayo magkain, sir? Ha?
Diyan magsiset. Ay, may tent na oh. Ang ganda ng bahay. So yung mga kabili, magbababa na po ng gamit. Ba, lakas ah. Ba, mahulog ko dam. Ano yan ko Jepoy? Materials. Hindi. Ano? Yun. Nag-ayos na po mga kabili. Dito po magpipesto. Tapos ito po yung background natin. Yun. Yung background. Yung bahay. So yun, makulay na buhay mga kabele. Boom! Nakarga na. Nakarga yan. Mga kabele, nasa San Nicolas, Masantol, Pampanga tayo mga kabele. Yun. Yan, so ito, house blessing sa birthday. Yung birthday. Si birthday po ni Tita Cleo. Sa Garcia UC family. Yan. Okay. Ha? Ayos? So mga belly, ito isa sa mga big event namin. So kumuha ako ng, ayan, sinama ko si Kuya Bobet dahil kung yung si Bea, yung L300 ang dala natin, hindi kami kakasya lahat. So kaya dala ko yung kotse Yun. para nandun nakasakay yung mga team. Team. Okay. Ha? Yun, sa mga beli, yan, house blessing sa happy birthday po. Ang setup natin. Boss, good morning. Good morning mga idol. Idol, TikTok. Ayun o, kuya. God bless you. Catering yan. Sa catering po kayo. Ayan. Ano pangalan? Ano ba? Forces Catering po. Forces Catering Yan, dito kayo sa Masantol. Kapit bahay po namin. Ayun. Sir, baka pwede niyo ibigay yung contact number. Baka sakali na May page po kami sa Forces Catering po. Forces Catering. So, yan mga beli. Sa mga taga Mabalakad, saka Masantol, kung gusto niyo magpa-catering, yan. Try nyo pong tignan sa FB page. FB page po. Yan. Anong? Forces Catering Services. Forces Catering Services. Thank you. Thank you, po. idol. Thank you. Okay mga beli. Yun. Yun. Iniwanan tayo ni Jan Jan. Jan! Nang gawa? Ha? Anong gawa? Ano? Sa mga beli, ito yung bahay na i-blessing mamaya. Ang ganda ng bahay, go! Ay, Jampol, ganda ng bahay, no? Opo, maganda po yung bahay mga kabili. Napakalaki. Mamaya kita tayo dun. Ilang story? 5. May underground. Okay mga kabeli, magsiset mo natin kabeli. So, eto, mga kabeli, yun. Anong lulutuin, Jampol? Pwede po tayo minudo, Ha? chicken belly, Ha? roast beef, Ha? Shanghai, Ha? kaldiretang baka po ba yun? Kalderetang baka, oh. Yun, ano pa po yung iba? May mixed seafoods, Ha? calamares, Ha? butterfly squid. Ha? Hindi ko na po alam yung iba. May chopstick po pala. Yeah, may chopstick, pakbet, mga kabel. Tapos may pansit. Tapos mga kabel, meron kasamang food feeding to. Chicken spaghetti 200, food pack. Yun. So, 15 dishes tayo. 15 na po tayo ang lulutuin natin ngayong araw na to. So yun mga beli, nag-start na tayo. So nagpiprepare muna tayo ng ating mga lulutuin. So si Jepoy, dahil mga kabeli, paliliwanag ko lang ito, nakamarinate na sa bahay. Ginawa na namin kahapon. Tapos pinreaser namin. Dahil nga po, hindi namin kakayanin on the spot ito dahil sa dami ng ating lulutuin. So 15 po tayo ngayong araw na to. Tapos yung 10 kilos, yung mga karne, 10 kilo. Tapos yung isda, yung sweet and sour lapu-lapu natin is 3 kilos. Tapos pansit, gulay, dalawang klaseng gulay mga beli. Pakbet saka chop suey, 3 kilos. Yun. Tama po mga beli. Ay, ano yan? Ano yan? Thank you po. Sino nagbigay? Dito po. Ito po.
Bigyan si Jan dyan. Wala. Ay, Jan! Apangan mo yan? Ah, sige. So mga bele, yung minuto natin na yan, pinakukulan na ni Jeffoy. So nakasingkotse na rin sa bahay ito. Frozen na frozen po ya. Loper lang. Tapos sa kabila mga bele, nandun si Mrs. Cabelli sa kantim. Ay, laki ng bahay, ganda. Pag nakapagpatayo tayo ng ganito sa farm, Mayaman na tayo. mayaman na yung Cabelli. Morning po. So, yun. Yun, morning po mga kabili. Good morning mga ka-idol. Good morning po. Shout out po. Tita Kat. Yan, Tita Kat, maraming salamat po. Saka kay Mama, no, yung kaibigan yung taga San Fernando. Ma'am Jessa. Ma'am Jessa, saka yung mister niya, yan, kumusta po? Yun. Dito po kami sa Masantol. Masantol, San Nicolas. Tama, Paul, na San Nicolas na. Nicolas po mga kabeli. Diyan, lakad-lakad. Opo. TikTok muna. Ay, sabi Tito Roy, tingtang-tong kayo. Ikaw din. Paano ba yan? Ting-tang. Ting-tang-tang-tang. So mga beli, gusto kong gawin yung ting-tang. Kaya lang may copyright. Kaya hindi namin na ano yung sounds nun. Paano ba yun dyan? Oh, alam niyo dyan. Si Mrs. Cabelli na paano daw. Kuya Roy, ayaw oh. Ikaw daw, hindi ako. Ate Jo. Hindi ba kamano ka dyan na? Si Ate Jo, dali ting-tang. Ikaw. Yan na sir, good Good morning. morning po kabili. Isang ting-tang-tang. Sama ko si ano. Si Jan. Jan oh, ting-tang daw oh. Okay mga bele, in 30 minutes kailangan mag-start na tayo. Sa dami ng putahe lulutuin natin. Yun, 15 dishes. Iba pa yung Pangano natin, di pa kasama yung pang-feeding natin. So yung feeding natin after lunch na natin. So yun, chicken spaghetti 200. Ayos, tang. Okay. So yun mga kabeli, nasa Masantol na po tayo mga kabeli. Ito po yung bahay nila Tita Chasit Kito. Yun o. Yan, may mga nakagaya na po kami dito. Lamesa at saka upuan. Tapos nakadesign na din po yung dito. Yun o. Ano po pala to? Birthday tsaka house blessing. Kaya sila boss pong gumawa dito. Yun, sila boss po nung nag-design. Boss, ano po pangalan ng ano niya? Forces Catering po. Yan, Services. may Facebook page po kayo. May port. Yan, baka may ano po kayo, yung contact number. Tsaka invite niyo po yung mga ano natin. Ano na lang, mag-ano na lang kayo sa page namin sa Forces Catering Services. Yun, sa Facebook po. Yung Facebook ko po, Elmar Manansala. Yun, contact lang po kayo mga kabeli sa mga gustong magpa-design yung ganito. Paano din po yung cater, yung may pagkain din po. No? Pagkain din. Yun. Yun o. Sige po boss, thank you po. Thank you, bossing. Utang ko lang po si Kabeli. So mga kabeli, ito yung bahay. Yun o. Yung bahay mga kabeli o. Ang ganda o. Tapos nandun yung kitchen. Tapos may tanim sila ditong sili. Ayun o. Red bell. Kaya kung ano yung Hello po. Ataman ko. Yun o, may kamatis o. Pag kailangan na sa ako. Opo. May talong din mga kabeli. Harap na na. Kasi kabeli ayun. Yun. Yun. 3 points. Yun, ting-tang-tang. Paano yung ting-tang-tang? Ting-ting-tang. Pero hindi ba? Mga bele, ito na yung minuto natin. Yun, ito na po. So, ang diskarte rito mga bele, yung piniprito ni Jeffoy na to, didiretso dito sa atin, lulutuin na natin. Yun. Pero, hinimix na natin yung Atay ng atay. baboy. So mga bele, yung atay ng baboy is pinakuluan ko sa bahay,
binabad ko sa suka sa bahay. So, yun. Okay, mga Beli, tatakpan muna natin. Balikan po natin after 20 minutes. So, hindi lang siguro 20 minutes to, Paul. 30. Hindi lang. Isang oras. Okay, mga Beli. Ano na tayo? Sauce po ng ano? Spicy wing. Spicy wings. Nano ni? Taba. Yun. Maraming bawang po mga kabeli. Hoy. Lanam kayo. Yung mga Beli, totostahin ko lang ng konti yung bawang natin. Balikan natin after. 2 minutes. So yung mga Beli, okay na yung bawang natin. So maglalagay tayo ng... Sili. You know. So igigisa lang natin to mga Beli. Tapos lalagyan natin ng konting asukal. Tapos oyster sauce. Tapos, yun na yun. Tapos yun na yun. Panalo na to mga Beli. Mga Beli, masarap to. Try nyo. Sige boy. Yun, sarap po yan, no? Chili garlic. Oyster sauce, mga kabili. Pwede labnaw ng oyster sauce ngayon. Mamasita, labnaw ng oyster sauce nyo. Nag-iba po yung ano, texture. Parang toyo. Ayaw mo. Bayo mo. Yumu. Kape. Nagbago mga Beli. Dati malapot ang oyster sauce. Ngayon malabnaw. Ganun po talaga. Pati yun. So, ano to mga Beli sa pure gold natin pinili. Okay, boy, mix na natin yung Manok. tutukan mo cameraman. Pakita Mga mo. kabili, mausok. Yun. Okay, banat. Di ba na? Yun. So, isang bagsak, yeah, boy. Kapagsak. Bawi ka. Kabili, isa bagsak. Hindi ko alam sa'yo yun. Yan! Ganyan! Yun, no? Yan, isang bagsak dyan! Tingtang-tang, tingtang-tang. Kalahati na eh. Pawalan siya na dyan. Kaya, Beli, okay na yung ano natin, sweet. Ano ba to? Spicy Spicy wing. wings. Yun po, mga kabili. Yun. So, mga Beli, ang labnaw ng oyster sauce, mga Beli, parang tubig. Ganun din ba yung kabila? Ganyan din po, mga kabili. Ayun lang. Ano yung kabila? Ito, mga kabili, malabno po. Gara, ano? Yung sa ilalim po ata ngayon. Yung dati. Kung pag ganyan ng ganyan, mamasita, magpapalit tayo ng brand. Magdadato puti ako. Hindi nga, totoo. Okay mga Beli, okay na to? So yun. Tres! Kapagsak! So isang bagsak, Tres! Ganda po ng background. Ganda ng bahay, no? Pag naging polis ka, pagawa ka niyan. Yan na. Pwede. Parang ayaw ah. Okay mga Beli, play na tayo. Harap na yun. So ayan na, shoutout nga pala kay Hapong Nato. Shoutout po. Yun, thank you, thank you. Yun. Serving na. Yun o. Naka 1-0 na po. Spicy wings. Saan po ilalagay? Thank you. Sige po. So ayan mga Beli, ano muna tayo ha? Sweet? Spare ribs. Hindi. Ano po? Big seafood. Aming seafood, kala ko sweet spare ribs. Service na lang. Okay mga Beli, service muna tayo. Linuloko ko lang si Japon. Sige po, ilagay mo po eh. So ayan mga Beli, salamat sa pa-chocolate yan. Thank you po.
Yan, sige ka. Yun. Or ka ba ano? Sasayaw ka dyan. Ha? Sige ka. Sige po. Ayaw. Sige po. Kilahin. Sweet chili sauce. Ikaw na magsalita. Sweet chili sauce mga kabeli. Oh, ito nga yan. Sino na? Ha? Magwapo. Yun. Oyster sauce. Brown sugar. Totoo ako. Yun o. So ayan mga kabeli. Okay na to. Okay na. Okay mga kabeli. Plating. Yun o. Yun o. Pangalawa na po. So yun, mixed seafoods na tayo mga kabeli. Tama pa eh? Tama po mga kabili. Seafood. Tapos gulay. Anong una? Gulay o seafood? Na. Seafood. Seafood. Yung, dahil Bawang. sibuyas. Yung sa likod, may parating. So yun mga kabeli. Ano? Butter. Yun o. Ay, dito. Yun mga kabeli. Sama-sama together na yun boy. Sige manat. Ano yun? Ipon, puset. Tahong. Ay, tahong. Hindi, limasag. Limasag mga kabeli. So request ko lang. Tahong. Okay, sagip. Kaya mga kabeli, mabilis lang lutuin ito. 5 minutes to 10 minutes. Lutuin yan. Takpan mo. Stress. Yun. Balikan natin after 5 minutes. 5 years. 5 years. Basta. Yun! Huwag pakatutok! Japol! Yun o. Sarap yan. Yan mga kabili. Lapu-lapu. Sweet and sour lapu-lapu mga kabili. Kulang pa. So, yun mga katoto. Yun yung ating. Mixed seafoods. Yun o. Ang So, bango. yun mga beli. Lalagay na natin yung gulay. Tapos yung papalasa natin. Sige po, ilagay mo. Huwag mo- Karot, sibuyas mga kabili. Huwag mo lalagatin. Ah, sige. Sige, kapit mo naman. Kalate. Kapit na. Yun. So, oyster sauce na malabnaw. Bakit kaya? Ano po nangyari mga kabili? Yun. So mga beli, dati ito malapot. Magandang gamitin. Ngayon lumabnaw eh. Parang tubig. Mayo mo. Kape. Kape. Lagay mo madam. Yun o. Sweet chili sauce mga kabili! Nana? Sweet chili sauce.
Wah, may mo na pambok. Hindi kaya ang pinigam. Sweet chili sauce. Sauce. So yun mga kabere. Ano mo? Yun o. Ang ganda ng kulay ah. Makulay ang buhay. Orange. Makulay ang buhay ni Katoto. Sinigang gulay. Okay mga pili, pakukuluan natin to tapos lalaputan na natin. Titikman na ni Jepoy. No, ako kasi kumain tayo chocolate, matamis yung panlasa natin. Yun mga kabere. Thank you. So yun mga pili, naka 5 minutes na. Ayan na po. Yun mga kabere. Mga pili, lalaputan na natin yung 1/3. Kutsara lang. Pinataan. Boy, tikman mo muna, boy. Ano mga kabeli, mix seafood? Ayos na mga kabeli, masarap na. Thank you. Kaya mga beli, 5 kilos kung mixed seafood, walang taong. Ayos mga kabeli. Opo. Alright, nakatatlo na po. Mixed seafoods. Iyon na. Ayos. Sa mga kaipampangan. Sa mga beli, isang viewers po from Masanton. Ayan. Hi Kabeli, kumusta kayo mga viewers na kamukha ko? Kung hindi pa kayo viewer, iniimbita kayong manood dito. Dahil ako at ang asawa ko, galing kami sa Amerika, sa New York. 50 years kami doon. Umuwi kami dito sa bayan kong Masantol dahil Pilipino ako, mahal ko yung bayan ko. Ito si Kabeli, almost every day, half a day, hanggang gabi kung ano. Pinanonood namin, ang dami na sa channel, YouTube eh. Opo. Ang dami yung pinagluluto. Yung nakaraan, yung present, saka yun. Kaya hindi ko pa natikman yung pagkain niya, pero nakikita kong nagluluto. Saka yung mga kasama niya, mababait. Opo. Mga kapampangan din. Ako kapampangan ko, ito ang kalupa kong kapampangan ko. Kung meron na kayo, sana maging kayo kin YouTube na yung vlogger Kabeli. Bangkanita, lalo yung masikan manakita na tuturo manakita niya, lalo yung nakala asopan, magtaban tao, manyaman, matako, manyaman pamang ang kalupa ko. Ayun. Nga, hindi ka pagkakataon ko, ikitrack na kayo, housewarming na ni kaliguran kong classmate, first year hanggang fourth year high school, may nangangas na ako dino, bunin ko kontakan ng asawa ko, kaya nga kwa, ikitrack na dino ko, kaya pakilala ko, taga nga mo ko nga ako. Thank you po. Unang keke, nung atin niyang panahon, April 17, 12 years ang death anniversary ng anak ko, Mete America. Sana buli ko, kanita at patakman niluto na, at then bisita ko, balang mo kuswelo, pag maragol ko, kaya ganang tawag ko siguro ini. Kaya pa magtawag ko kaya tiging masantol, Basiking New York. Then maging bisita ko, kapupuno ng kimbera, anak at matwa. Teka manyaman siguro ng takmanday luto ng kabera. Dahil mo salamat, tatay. Kung beranda kayo man basta, ko sasawang manal be kaya, talagang, then kaluguran nyo, hanggang eni pa, po nga subok mga kumbiran nyo kan, then kang kaluguran nyo pong kamag-anak. Salamat. Ano na yung po nila, tatay? Ruben Lakap. Ayan, taga tatay Masanton. Ruben Lakap, maraming salamat Sige. po sa pagmamahal. Yung misis Sige. niyo po. Misis ko nasa bahay. Doktorang misis ko, nag-practice sa Amerika. Ngayon, Doktora. Dr. Eolieta Lakap. Ayun, tita, Doktora Julieta Lakap. Maraming salamat po sa pagmamahal sa Team Kabeli. Thank you po. Maraming salamat sa inyo lahat. Tay, maraming salamat. Pinapupusok niyo yung mga kababayan natin, lahat ng Pilipino. Thank you. Kahit binabayaran kayo, yung binabayad na pera, sobrang sulit naman. Masarap. Kayo, pag natikman, hahanapan-hapin, hinahanap palagi. Thank you po. Thank you, Sige, Tito. Thank you po, Nice to Tatay. meet you. Opo. Nice to meet Ingat you po. kayo. God bless. So yung mga beli, pork minuto. Yun, gulay. Yung mga beli, palalambutin lang muna natin yung carrots sa patatas gaya ng ginagawa natin.
So time check tayo, 9:20. So nakailan na tayo dyan, Paul? 3 po. 3. Tapos yung Yung ano pala po, yung baby isda. back. Isda. Lapu-lapu. Halit yung Menudo. belly. So mga belly nakalima na tayo. So 8 na lang gagawin natin. Ayun. Okay, Ayos. takpan muna natin to hanggang maluto yung carrots saka patatas. So dito magsiset na tuwing tayo. Thank you. So yan mga belly, sasabay na rin natin yung Caldereta. aldereta. So yan, gaya din nung dati. Gaya din, kapares din nun. So carrots. Patatas. Kaya mga belly, pipritoy lang natin to. Tapos yun na, tuloy-tuloy na. Kapares nung ating pork minuto. So yung mga belly, malambot na yung carrots sa patatas. So bawang Sibuyas. So ito mga belly, ito yung pinalambot natin kanina. So may kasama ng atay ito. Atay ng Baboy. Yun. yung mga belly, dadagdag tayo ng toyo. Yun. Laurel. Bay leaves. Black pepper. Tingnan pa yan. Tama na ba? Yun mga kabili. Okay na din po yung caldereta. Sibuyas. Yung bawang. Ito yung minuto. Red bell. Tomato sauce mga kabili. Hotdog lang. Pinagpakulan po ng minuto. Mga belly, tayo lang natin yung hotdog. So lalagay na natin dito. Ito yung minuto. Okay mga belly, lalagay na natin baka. Yun. Yung baka. Yung mga belly, yan, hintayin natin. So tutubigan na natin. Mga belly hotdog. So yan, nabisin na lang. Mga belly, nabisin na ang lahat. So mag-isa na lang tayo dito. So titikman muna natin. Yun po mga kabili. Ito po. Yun o.
kulang? Tabang. Tabang. Kulang toyo. Lagyan natin toyo. Yun, sa kabila. Okay, pagdami ba? So yun mga beli, okay na yung minuto natin, kaldereta na tayo. Kaldereta. Kaldereta ang baka. Yun. Red bell. Red bell. Yun, sili. So yung sili hindi natin iniwa para hindi lumabas yung hangang. Ngayon lang natin natural na lumabas yung lasa niya. Tama, Yun. Jampon? Sa mga gusto po ng ano, pag nadapo po nila. Pag nasandok. Nasandok. Yun. Bigay na lang. Opo. Yun, tomato sauce. 1 kilo. Nang. Yun, black pepper. Black pepper. Toyo. Yung mga beli, lalagyan natin ng tubig para dumami yung Sarsa. Tama po ba? Yung mga kabeli. Kunti pa. Yun. yung mga beli, ayan lang natin kumuluto, tapos mamaya titikman na natin. So ilalagay na natin yung gata. Yun, Coco Mama. Fresh gata. Okay. Papila na ito, Paul? Pangapat po mga kabili. Pang-apat. Minudo, pork minudo. Pero ba chicken ang minudo, Paul? Depende. So mga beli, lagyan muna natin ng liver spread. Yun. Ayaw. Parang ayaw ah. Tara. Kalaman. Tato, tato. Yung mga beli, patitikman na natin kay Adam. Sige, Tres. Kumain ng chocolate. Cameraman. Cameraman, di kumakain ng baka yun. Ako naman po mga kabili. Gusto ko po yung baka. Tabang? Matabang. Opo. Kulang sa? Toyo. So yun, may ano. May sounds. So mga beli, may video, okay? Tikman natin. Wala yung angang eh. Kulang sa sili po. Durugin na natin isa. Sige po. So mga beli, kulang sa
Sarap. Masarap po yung kaldereta, may konting kagat na sili. Yun o, tama po ba yan? Kulang sa paras. Yun. Keso. Ayun, mahulog yun. So yun mga belly, okay na to. Dating. Yun o. Okay mga belly, pakbit muna tayo. Yun, bawang. Sibuyas. Yun, kamatis. So mga belly, gisa muna natin to bago natin lagay yung... Gulay. Hindi. Ano po? Yung sahog, yung karne. Oh. Yun. Mali po pala ako. Yan, bagoong. Yan, chicken breast. Yan. Ayun, natay balungan po mga kaberi. Bango. So mga belly, unahin na natin to. Kamuting... Ano po kamuti yan? Kamuting... Kamuting gapang. Okay, darun lang. Okay mga belly, balikan natin to after. Yun. Sa kabila po. Yun. So dito naman mga belly, luluto na tayong chop suey. Bawang. Ano yan dyan? Sibuyas mga kaberi. So mga belly, sahog ng chop suey natin, chicken breast, sipon, puset. Yun. Sayote tsaka carrots. Young corn. Ayan na. Ito tubig. Haluin. So mga belly, palalamputin muna natin itong ating kamote bago natin ilagay yung ibang gulay. So dito tayo. Okay. Black pepper. Yan, hindi na yung magprito. Ay, wala pa mga ready ka rin ha. Chicken powder mga belly. Sige na. Boto na. Tapang gulay. Hindi, yung sa ilalim. Yan, coli tsaka broccoli. Chicharon mga kaberi. Okay. Chicharon. Ano rin? Yan, kapasito ko na lang. Baguio beans. Yun. Pwede tubig. Last na red na rin. Tubig. Gawin na ang pag-start. Yun. Red bell. Red bell. Shrimp cube.
Pinakbit mga kabeli. Mga belly, palalambutin lang natin to. Pag lumambot na to, yun. Lagay na natin yung mga ibang gulay, tapos ingredients. So dito naglalagay ako ng shrimp cubes, saka dito sa ating Chop suey. chop suey. Shrimp cubes. Danom. Yun, tubig. Coating brown sugar. Pati po sa kabila. Ang balance. Yun, gulay. Mga belly, ito na yung gulay natin mga belly. Palaya, talong, tsaka ito yun, okra. Tsaka sitaw. Just, yung mga belly, tubig, maglalagay tayo. Ganun ko. North Seasoning, where are you? Okay mga belly, time check, alas 10 na. So nakawalo pa lang kami, 6 pa. Yun, anin pa. Ano yan? Kaya pa po yun, ano? Seasoning. Ay, alin ba? North Seasoning. Oyster sauce. Oyster sauce. Okay, Dam, lagyan mo 3 shrimp cubes. Shrimp So cubes, mga belly, tatlo. 3 shrimp cubes, naglalagay si Kuya Dom. Yun, cabbage. Repolyo. Ay lang ka na. Ay, tatlo na yan. 3. Oh, kabila. Mamaya. Relax lang, Dam. Pampalapot. Cornstarch. Dam, kuha ang kutsara, Dam, titikman mo. Abeli, tikman natin. Okay na, sarap na. Lagay mo gusto. On start again. Yun. Unang pa ilinagay natin mga Abeli. Dam, takap. Tamadali. Yun. Okay mga Abeli, ito. Hayaan lang natin kumulo hanggang sa malanta yung Repolyo. So mga Abeli, dagdag pa tayong konti. Tutuwa nga pala. So ayun mga Abeli, against the light po tayo. Ay, ano ba? So nagre-reflect yung tolda ng ano natin gawa ng umaraw na po. Yun, kulay green po yan mga kabeli. So kanina kasi may nabutan tayong tolda rito, hindi yung sa atin ang ginamit natin. Okay. Itong kutsara. So mga Abeli, patitikman muna natin kay Kuya Adam. Pogi-poging Stainless. Baito na sabaw. Tingnan mo natin mga kabili. Bueno, masarap na po. Malasa na. Yes. Okay mga Abeli, okay na. So dito na tayo sa Pakbit. Pakbit.
Yun o. Tingin tubig. Ito ang ganun, yung ano dyan. So mga belly, medyo matigas pa yung gulay ng pakbit natin. So konti pa siguro. Okay, plating tayo sa Japsoy Dam. O pa na yata ang green. Gini guys. Turto. Kailangan ko. Yun. Soy. Kini. So mga belly, okay na rin yung pakbit. Yun na, shout out po, pa-support po. Ma'am si Rosalie Vlogs. Ayan, Rosalinda. Rosalinda Vlogs. Mga walang kwentang video po ni Ma'am si Rosalinda. Supportan niyo naman po, isang solo parent ito, single mommy. Ma'am, tikman niyo po yung ano natin na pinakbet. So mga belly, naglagay tayo ng chicken powder saka shrimp cubes. Ayos, sarap. Sarap na ba? Thank you. Plating. Yun o. Yun. Content. Ari. So yung mga belly, start na po yung house blessing. So si John Paul papupunta na sa loob. So yung lulutuin natin is kukunti na lang naman. Sweet and sour na lang, lapu-lapu, pancit. Tapos cordon bleu, no? Cordon bleu. Saka lechon belly. Yung Shanghai. lechon belly okay na, Shanghai. So konti na lang yun. Puro prito na lang. Kaya yun, John Paul, doon ka na sa loob. Yun. Panamdaman tamo po yung suta kay presensya na ni nga pong Ginoo habang dadalitay, Come Holy Spirit. Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the withered of soul. Lord, let your sweet healing power touch me and make me whole. Kilagyoning igpampuan ng anak ang banalay espiritu, hinginuman tabi ake kayo. Manalangin tamo. Pakiramdaman mo kami o Ginoo banalay pa, mayupaya talang hanggang Dios. Mit mong lugod mong itubod ding banal mong anghel iba't banwa, baningatan, pakamalan, kambilan, pamalena na tipagluwalo dala, ring sablang manuknangan, ganiting bale, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasa aking maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya. Lino biat lina bas Jesus karin Jericho, ating meto nga mabandi ka rin na pamuntok da rin talapan yung ilbuis, ing lagyunas sa keyo, pilit na yung buringakit nung nino Jesus o na yung pandakyay sa keyo, pateneg yung lawen, uli na yung keraklan da ring tao, inyamig paunay ang milay at minukyat yaking meto nga tanaman na sikamoro ba na yung akit dumala ni Jesus karin. Pangaras ng Jesus king lugalay ita, tinalangay at sinabi na sa keyo kuldas kang malagwa, uling kailangan kong salangingen iking balemo. May malagwayang kinuldas at matulanen tingga pi Jesus. Mibubulungan la ring sablang menakit king mga palyaring ara, bagi pagbisita yaking meto nga makasalanan. Tinalakad yay sa keyo at sinabi naging ginugino, ing kapit naning pibandyan ko ipamya ko ka ring pakakalulu. At sakaling atin kong piray nino man, isubli kong makatapatawok dukeya. Nga nang Jesus kang sakeyo, dinatangyening kaligtasan king pibale-baleti.
ing taong inilahi niya ng mga Abraham, uling di natanging anak ning tao ban panintunan nala at iligtas ding mebating. Kaluguran kong kapatad, ing mayip ng balita ning kay katamong kaligtasan. Kuryente ka o Kristo. So ngayon ipungabak makatipon tamo ngayon iba ni tagulaling taya king Diyos siting pibale-bale. Ikatamo pong kapampangan na kasanting ingahus tamo king bale, ingahus tamo tuknangan. Uli nga kakitay ay biye anting meto nga pa maglakbe. And once in a while we are on this journey, we need to stop. Kailangan tamong tuknang. Anyapin na ining pibale-bale yung kaya katamo nga kakita santungan o tang kailangan tantok ng yung kaya katamong pamaglakbe. Banpay nawa at kumangsikanan. Dapat naman ay gana-gana pong istruktura yaus tamong tuknangan. Na yung sangkap ning metong tuknangan, itang ating lugod, masabal, pamikaintindi, pamananggap imbalang metong. At ing sangkapayan, then ing sangkapareni, ila mo naman ding mamye patutuge katamo ng makananong king meto nga lugar, manok nangan yung ginutamong Jesucristo. Inya, yan ipungaldo iti, bibendisyonan tayo ning bale, mubang kanita yan eluban ning marokay espiritu o ning nanumang kapahamakan. Nune, ban manatili ang presensya na ning Ginoo. Ban manatili ang lugod ning pamisasan metong yung pamikaintindi at pamiadwangan kaniting kaya kayong pibale-bale. Bang kanita, maginya pintunay tuknangan para keno man na magsantong keni. At yung katataulian kalupan ng mebasang ebanghelyo, yung kaligtasan, panamdaman nyo, keni mismong kilog ning kaya kayong ibale-bale. Amen. Ipami at ikabanwa, misang banilagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan nilong mo kaya tisuli patibanwa. Kanan meeting aldo, pero kaya kami kinaldo ngeni. Magpatawad kaya kami nagsala may keka. At ipakatawad kami may kasala kaya kami yung mga kaya paisa o tintok sa na naitapos mo kami ibig sa lang maroka. Bago Maria. Santa Maria, Amen. God, sa malinagyo mo data, kaya nga kailangan mo. Yung pag-insulit mo, kaya-sulit ang sa malinagyo mo data, kaya kami kayarian mo. Pag-insulit mo, kaya-sulit ang hindi pa matawag na kami kasali kaya kami. Kapaisa, pinlokso na ikaw, sa manuliso ng mga. Gamit mo kay Gracia, ginawa mo keka. Lord, sobrang wakay, Lord, ang panamahin ko. Sa Maria, ang Diyos ng Diyos, ipanalangin mo kay kasalanan niya ni Diyos na kamatayan niya. Amen. Ako, Maria, Santa Maria, ang Diyos ng Diyos, ipanalangin mo kay kasalanan niya ni Diyos na kamatayan niya. Amen. Ako, Maria, ang Diyos ng Diyos, keka, wantakan sa tambabay, yun yung panamahan. Sa Maria, ng Diyos, ipanalangin mo kami kay kasalanan niya niya po, pamataan niya. Wantakan sa blang baba, yun yung panamahan. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kay kasalanan niya niya po, ng oras ng kamatayan niya. Amen. Maria, Gracia, Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan. Ligaya king igpati nga nakating panalay Amen. Ligaya king igpati nga nakating panalay spirit. At mo sa diarang ligay wat kita mumulan ngenit kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ligaya king igpati nga nakating
banal na Espiritu. Hindi mo siya ligay, bakita mo wala nilit, kasi naman manggangan kingala na ang Sige po. Ginawa chuke ka? Noon ka rin sa belang babay, noon niya pa naman kung ano sa mga panalangin Tama. Kanano na sana ng lubod ng ginutang Yeso Kristo ay nata na kayo at kambilan di kayong sablang manok na ang kaniting bale. Kaslaga na kayo sana king sulo ng Kristo. Di sana nga ba bendita itabi na yung gangmaroking Espiritu king lagyo ng Yesus. Ama matagtakot king karimupayan ng impyerno dapat kanuanan karing kayang pakamalan. Ingaw sa tamong sumaw kay katamo kambi ng Maria, ingnon tangin to, kaya be ng San Jose, ding banal tam patulunan at di kakaliguran tamo karilban mo, tiadwan mi kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Yung ginuman tabi, at kayo, At kaya natin ulit. yung may paing ginung Diyos, bentisyonan ako sana, at panuanan, kaya yun yung pampo, ng anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Yung kaya katang kapag masusyan niyang pang neo, may pamiliking kapayapan. Salamat sa Diyos. Tayo po yung bayong bendisyon na bale. Alakpan tayo po. Kaya pati ng bako? Ay, sorry. Wala mamurot. So ayun mga kabeli, nakapag-start na pong kumain. Ayan. Kumakain na po sila mga kabeli. Ayan po si Father. Hello po. Ang dami ko pong kinain. Gamatang puni. Sana. Oras na. Boss. Thank you. Tingnan ko ba? Kita mo. Spirits. Ay, serve na ko buging fry. Kayo sige. Pambit mo na po. Pare-pare sa amin. Sa amin na lang. Hindi na mo ba? Meron pa naman ako. Hello po. Gusto po. Diyan po natin yung pagtapak ng lechon. Meron po. Opo, sige po.
Sino? Ano ko, Jepoy? Lechon mga kabili. Dito, no? Pasound check nga ko, Jepoy. Yun. Ano dyan? Okay. Ha? Okay. Okay. Pipiri. Referee. Referee. Hello, boss. Musta po? Walang po. Baka may gusto po yung shoutout. Vlog. Sa YouTube. Yes, thank you, boss. Hello po, nanay. Yeah. Hello po. Nagbago talaga. Kamusta po? Po, masaya. Nakita namin yung mga kaklase namin. Yun. Salamat kay Lord, nagkita-kita po kami. Yun. Thank you po. Thank you po. Hello po. Kamusta po? Baka may gusto po yung batiin. Hindi ko po sure eh. Ay, thank you po. Kaya lang po. Sabi nga niya, bakit siya Yun. Hello po. Kamusta po? Baka may gusto po kayong shoutout. Batiin po. O, wala po. Kahit, thank you po. Enjoy po. Tuling ka, makapalingin ko. Yun o. Hello po. Hello! Hello mga kabeli! Mga kabeli! Hello! Lala, baka may gusto po kayong shoutout, tita. Shout out kanino. Shout out kanino Pinas. Shout out ako. Shout out para kanya. Shout out to Among Bogs. Among Bogs. Dengwa. Yun. At Cristi. Italioni. Convento po. Yun. Hello, hello. Kabeli. Yun. Okay. Thank you po. Enjoy po. Okay. Mother, love Thank po. you. Hello po, tatay. Hello po. Hello, kuya. Baka may gusto kong shoutout, kuya. Wala na. Wala na. Ako panalbeng ko na ito. Hello. Hello po. Happy birthday ah. Kailan mag-birthday? Birthday. House blessing po sa birthday. Opo. Baka may gusto po yung shoutout. Sinong nagbe-birthday sa kanila? Hindi ko po siya eh. Hello.
may lechon na. Ay po. Baka hindi mo kaya ano yan. Ano po? Opo. May kanin ba din? O mas nakukuha na lang kita sa akin. Hawakan mo mo. Uy, nabos yung kiss. Suwak. Yun mga kabiri. Yun oh. Calamares oh. Butterfly squid. Butterfly squid. Calamares. Yun, lagpas na po ng lechon natin. Lechon pala nila. Last na to. Last na. Opo, ulo na lang yung ando, tsaka yung mapa. Tapos. Okay na nun. Okay na. Ito may barbecue pala eh. Okay, meron na. Ganyan lang dito. Sige po. Halika no. Ano po? Yan may sauce na yun. Isa ko pong kaya, balat. Kung dito ka ba lang. Malakan ba yun mga. Okay na po. Patagdag. Gusto ko yung bagyakin balat. May kapangan ka atis. Huwag mo na po ba? Dito na lang makakasya. Pumunta na kayo. Dagdagan mo na lang kasi dahil. Sige. Hello. Hello daw. Hello. Ayaw mo na? Ano gusto mo? Pusit yan, Maya. Pusit. So mga kabili, hanggang ngayon nagpiprito pa rin tayo. So marami na yung bisita, marami na yung nakakain. So pag naprito rito, refill na refill doon. Yun. Sarap po yan bagong luto. So yun. So mga kabili, yan na, naantala yung roast beef saka yung chicken belly. Gawa ng alas 10 ng umaga, pumutok yung transformer. Walang power. So alam niyo naman po, turbo gamit natin. Mamano-mano sana nating paikutin yung lechon belly mga kabili, kaya lang may lechon naman po sila. Sabi naman ni ma'am, okay lang dahil may lechon. Yun. So yung roast beef lang ang Malakas. ihahabol natin ngayon mga kabili. Yun. So alam naman natin, dumadaan po sa Turbo. turbo ang roast beef. So time check tayo, 11:30, wala pa rin pong kuryente. Kaya walang Walang okay. Video okay. Pero inaayos na po eh. Naayos na yun na yung Opo. Okay mga beli, so yun, refill lang kami ng refill ni Jeff o ni friends habang nagluluto kami, nagre-refill lang tayo. Yun o. May bago ulit yung kuya pa ya. Kaya Idol ka Barber. Yun. Shoutout po. Shoutout po. Ate. Saan ka mga kuya po eh? Yun, masarap. Corn meron.
Nakita namin na doon kumakal ko eh. Puro trabaho pa yata siya eh. Akin na, ako maglalagay. Okay lang, kami na lang mag-ano eh. Sige po. Nauna kayo na. Na. Ikas ka na yung method nito. Kaya po din, lapo-lapo po. Lapo-lapo? Opo. Ayan, robos. Sarap. Ito, adobo. Ano po, spicy wings. Kaya si Vince, okay. Mamaya na ako nito. Ay, hello po. Kaya mga Beli, yan na, paubos na yung ano natin. Ano Niluto. Niluto. So meron pa kami tong cordon bleu nakabackup. Yun. Tapos yan na, shoutout nga pala kay Idol ka partner dahil yan na, may lechon din pala sila na. Opo, may lechon po. Idol! So yun mga kabeli, ito na po yung lechong belly. Matapos din. So yung mga Beli, part 2 ng video sa charity. So ito, piniprepare na namin yung pan-charity natin dito sa bayan ng Masantol, San Nicolas. San Nicolas, Masantol, Pampangan. Pampanga pa to, no? So yung mga Beli, family name me? Ma'am, Garcia and Usipang. Yan, shoutout po Garcia and Usi family. Maraming salamat po sa napaka mainit na pagtanggap sa Team Kabeli. So pagbabalang namin ng sasagyan, inasalubong ng almusal kay Jampol. Yun. Thank you po. Saka kay Nandyan. Nandyan, TikTok. Sabi ko Kuya Roy, ano ka daw? Ha? Ha?